hi, this is Bijong to. Pwede ka po mag-comment ng masamang-masamang comment o mabuti. Yung masama't mabuting comment, wala pong pinagkaya ko yun. Cover ko yun sa mayaring channel. Alam mo ba na, bago ako magkaroon ng computer note, ang kauna na akong computer ay desktop. Pentium 3, 800 megahertz. Basta Pentium 3, ang memory nun ay 512 lang. Ang baba pa nun. Tuntuan na ako nun. Bali niya no. Bali, pinutang ko yun dun sa may-ari ng shop. Sa may tapat ng shop namin, na ako saan ako ay tambay lang nun una. Bago matanggal sa trabaho sa computer shop. Dun sa geek station. Tapos tumambay naman ako, isang taon tambay ako. Tapos ang inutangan ko, yung tapat nun. Nung computer shop na ako saan ako tumatambay. Yun yung sa may kasi na ako pinira sa NCT. Yun yung kano na computer ko nun. Tapos yung monitor ay... Paano nga ba nagkaroon ng monitor? Hindi ko na rin maalala pero nanghiram na lang ako sa isang kaibigan ko na hindi ko na maalala kung sino nagpahiram sa akin. Tapos hindi rin napabalik. Since na nga na mga... nagkaroon ng shop si Alan na kasamahan ko sa trabaho sa Tayaba City. Tapos yun, doon na ako ano. So ito, napakaingat ko sa gamit. Ilang taon na lumipas, ito pa rin siya, Toshiba. Tapos ito, wala siyang battery. Tapos direkta na lang sa kuryente. Ito yung aking mousepad. Yan, ito yung aking mousepad. Yan, ito yung ginagamit ko mousepad. Ito yung mouse na gamit ko. Alienware, yan. Tapos yan ay hindi ko na rin sa tao. Ito yung aking ano, charger. Tapos ito, bago ito napabunta sa akin, pinagpalit ko din ito ng isang desk, isang laptop. Tapos 5 piyesa, tapos gawa, tapos yun. Yan. Tapos ako kasi marami akong iniimbak na ano, mga piyesa galing sa tao. Dati hindi ko talaga ugali yung manghingi ng manghingi. Nung bandang huli na experience ko nun, nalaglag yung aking mousepad. Nung bandang huli, try na lang akong manghingi ng manghingi. Pero kapag yung naservisan ko ng customer ko, nabawa, naservisan na kita, tinawag mo ako para magpa-service ka, tapos sinervisan kita. Yung taong yun na mayroong gamit na gano'n, hindi ko siya inihingi. Kung saan yung mga kapwa ko ng technician, gano'n, o kaya napunta ko sa junk shop, may mga piyasa rin na pwedeng mabili, bibiliin ko talaga. Kaya naman dumami din yung libro ko. Bumunta din ako sa junk shop, bumibili ako ng libro. Naging hindi ko yung pagbabasa. So, kasi nga, hindi rin ako makapasa sa center view, alam mo ba? Nag-intran exam ako, hindi rin ako makapasa sa center view. Tapos yung, kung sino pa yung kakalala ko, na hindi ko naman talagang dinadown kayo, para bang niyayabangan ako sa kanya, siya pa yung pumasa sa intern exam. So, saludo daw kay tropa, and siyempre, kahit naman na, may dumating sa punta ko, sa sarili ko lang na, ay, mandalaid din ako, mang babatos, pero, yung pagka sa akin lang ba, pero, yung, hindi ko sinasabi na ganun ang ugali ko, pero, sa sarili ko lang. Tapos meron ako kakusta ko sa may-ari na siya kung saan ako nakatira doon. Na, uy, ngayon na rin nakapasabay sa internet. Saan ako yung pumasa? Tapos yun, ano, pinag-uusapan namin niya, yun, kung bira, mas ano pa yun, mas matalino pa yung ngayon sa akin. Yun. So ganun ako, may ligaw manghingi. Tapos, yung desktop. Bago pa yun, nagkaroon ako ng 2015, nagkaroon din ako ng laptop na Lenovo. Bigyan yun sa akin ni Doktora. Si Doktora, tagalinis niya ako ng bahay, yun sa kanyang atit, sa taas, tapos taga-walis, taga-map, taga-tapon ng basura, yun yung trabaho ko doon. Tapos tagalinis ako ng kanyang rest house. Taga-diling, taga-tanin, kutus-kutusan, yun yung trabaho ko. Tapos sa Lucena naman, trabaho ko, tagalinis din ako na may-ari ng teacher.
nang isa yung lalaki, engineer, yung isa naman teacher talaga sa Quezon National High School. Yung buong bahay nung pati kwarto ng anak niya, pasok na pasok yung loob ng bahay. So, ganun. Tapos pag nagpapalis yun, mga kalat, tapon na, yun. Ganun si Doktora. May isa mong bigay ng gamit. Tapos yung nanay ko naman, ayan, tagalis din yung may kayang pamilya, malaking bahay, mga anak ay nasa abroad. Maraming customer si mama na mabait yung mga nagiging customer niya, bigay ng gamit kay mama. Kaya naman ako, lagi akong pumili mga gamit. Siya sabi ko sa bulit ko, ito hindi ko po pag-aari. Kasi ayoko sabihin na pag-aari ko yun, kasi isang kayabangan na lang yun. Nagkita na ako ng gamit kasi yung gusto ko, may plano talaga ako na gusto ko magkaroon ako ng tutorial, gusto ko rin mag-share, gusto ko rin tumindig din ako sa unahan, magsalita, makapagbigay ng pangako talaga maging isang guru talaga. So yun lang naman, end for the vlog. Bago makarating sa akin yung gamit na yun, hindi yung basta-basta, yung bigay na. Hindi, dumaan ako sa pagiging alila. Dumaan ako sa pagiging alila, utos-utosan bago ibigay sa akin yung gamit. Hindi ito yung isang mayaman binigay nang sa iyo, ganun yung bago mo ibigay sa iyo, pinaghirapan ka, pinagpawisan ka muna. Hindi yung biglang binigay na lang. Nakaranas ako magbigay ng mga regalo na masarap din magbigay, pero hindi yun ang naging karanasan ko eh. Yung bigyan na lang. Mas madalas sa akin na bilang isang pangulo ng isang sama ng solo parent. Para bang nakakaano ko na bigay ko ng bigay sa tao, pero wala ko natatanggap ng galing sa kanila. Parang ganun yung experience ko. Para bang nagkakaroon ako ng pinagtatrabaho ko itong mga ito. Nagtatrabaho para makakuha ng sponsor, mga solicit. Pero in case na sa akin, parang sila yung binibigyan ko. Parang balik ba sa akin? Meron ba ako nakukuha? Ganun ba? Mga ganun. Ibig sabihin yun, laptop, desktop, bago maging akin yun, talagang pinagpawisan ko talaga. Hindi siya yung binigay na lang bigla. Sa itsura ko ito, parang pagdududahan ako, bigyan ng isang bagay. Kasi nga, malakas naman yan, wala naman sakit yan, walang sakit yan, walang problema yan, parang ganun ba? Mukhang hindi pagkakatiwalaan, mukhang mayabang, mga ganun yung mga estilo. Pero salamat dahil may mga tao na meron taong yung bagang may mga taong bukal sa kalooban nila magbigay. Naranasan ko kasi na binigyan ako ng gamit, tapos nanay ko binigyan ng gamit, nasa sako, pinauwi sa bahay. Tapos nakita ng nanay, ano yung sasako niya? At bigay po ng anak niya, taktok mo. Hindi taktok ni mama. Yung nagbigay ng yung nanay, pinataktak yung laman ng sako. Tapos yung anak, siya yung nagbigay doon kay mama. Ang ginawa, ba't yung tinaktak yan? Pinapataktak po ng nanay niyo. Ano ba yung nanay? Binigay ko na nga yan, pinauwi ko na nga yan. Kasi duda. Meron akong experience na ganun nangyari. Na yung kahoy, pinibigay sa akin. So siyempre, gusto ko naman siya uwi sa bahay kasi nga nagagatong kami. Si mama, ayaw ni mama yung kahoy kasi nga mauling, mausok. Siya yung naglilinis ng kaldero. So siyempre, ako gusto ko yung makatipid. Kaya hindi kami compatible ng nanay ko sa loob ng bahay. Maligalig kami dalawa, magkaaway kami. Magkatalo pala. So yun, nagiging problema. Sabi, paano ko ito? Tinanggap ko naman yung offer niya, mga bigay niya. Siyempre, wala naman akong pamasahe. Uwi mo na yan! Uwi mo na! Uwi ko nga, wala naman akong dalang pamasahe. Binigay na nga kita, gagastos sa pakit lang yung sinabi nung nagbigay. So, siya walang problema, hindi ko na tatanggapin. Siya, hindi mo, uwi mo na. Biniyaran. So, wala rin siya magawa. So, naka-experience din ako na may bilit akong gamit. Tapos, anong nangyari? Ano yan? Yung ganun ba? So, nakaranas din ako na bumunta ako sa isang bahay para mangutang. Tapos yung pagbunta ko pala doon, siyempre sanay ka na sa loob ng bahay, agad-agad akong pumasok, hindi man lang daw ako nagkatok. Sabi ko, tumawag naman ako. Tapos dumaan natin sa kanya,
Para daw akong sino, para daw akong ano na. Eh, sanay na ako sa loob ng bahay. Bago naman ako pumasok, nagtaupo muna ako. Taupo, eh, hindi niya nireview yung CCTV. Yun yung na-experience. Ang hirap din talaga nung so'y palahingi. May mga tao na, ano, na iba-iba eh. Meron tao maganda akong mood, meron mong hindi. Na may ginawa ka na, pero palalabasin pa nila na ikaw yung masama. Na, hindi nagtaupo naman ako eh. Yun, kaya ang hirap din kahit na nauutangan mo ng pera, so ay labas-masok nang sa bahay, huwag kang basta-basta ng gano'n kasi may mga punto na ginawa mo naman yung manners, yung tamang proseso na pagbunta mo sa bahay para mangutang ka, lumalabas na hindi mo ginawa yun. Palinindigan yun ng mali pa rin. So ako ano, bago kong marating yung mga bagay na binigay talaga, pinaghihirapan ko talaga. So yun lang naman yung for the vlog is for service. Sa video to, pwede ka po mag-comment ng masamang-masamang comment o mabuti. Yung masamang comment mabuti, wala pong pinagkaiba yun. Pabor po yun sa may-ari ng channel. So yun lang naman yung maraming salamat for the vlog is for service po. Baka na-experience yung na-experience ko, walang problema po. Nagpaka-intindihan tayo sa bagay na to. So yun lang naman, maraming salamat. Bye!